So, akit na kami sa Mother Falls dito sa BALER with the BNT. Hi, Joevin! Oh my God, first time Hi, Wars! Ay, mali yung daanan ko. Saan ba? Dito daw. Dito na, parabasa na agad. Akyat na kami. So, vicious lang. Hello guys! Welcome back to my channel. It's the Elementary Kid. Ayun na nga. Bago na naman akong video, and this time, papakita ko sa inyo yung mga naganap sa amin sa BALER. From my camera's point of view, alam ko nag-upload na si Lloyd. Siyempre, meron din akong mga shots na kinuha, mga vlogs na kinuha. But just like Lloyd, hindi din ako nag-vlog masyado doon kasi nag-decide nga kami na i-enjoy yung moment, to spend it with BNT, to spend it with friends, na hindi kami na-istorbo ng kahit na anong technology. At isa pa, ang hirap-hirap mag-vlog sa dagat kasi yung cellphone, yung mga cameras namin, ayaw naman namin masira. So ito na ang BALER adventure namin. I hope you enjoyed this video. Huwag niyong kalimutang mag-subscribe sa aking channel. At syempre, huwag niyo din kalimutang i-click yung notification bell sa tabi ng subscription button para ma-update kayo sa mga uploads ko. Kahit minsan lang ako nag-upload, at least nag-upload. I promise na mabaguhin ko yan. Mag-upload ako lagi. So, here you go. Enjoy the video. Dami, huwag magalaw. Pwede lang. Ano yun, Mars? Ano yung tinatalak mo dyan? Baba pala ng inakyat namin pero hingal na ako. At meron dito tupig. Yan po, masarap po yan dito sa mga sa mga lugar na ganito yung tupig. Kuya, gawa po saan to? Buko at Malagkit. Aakyatin namin ngayon yung Mother Falls. Aakyatin namin ang Mother Falls! Aakyatin namin ang Mother Falls! Aakyatin namin ang Mother Falls! Grabe, ito na naman mga lakarang ayoko. Parang naumakyat kami kay Wangbod. Kala ko mapuputulan na ako ng hininga. Pero, mas madali naman daw to sabi nila. So, ilaban na natin. Nauna kami. So ayan sila, naglalandian pa sa likod. Yung mga BNT at si Lloyd. Picture muna sila ako. Ilaban na yung lakaran na to dahil hinihingal ako. Layo! 1.3 kilometers yung trek. So nakasmile lang ako pero hindi talaga ako natutuwa. Babae. Babae niya. Anong ginagawa mo? Anong ginagawa mo?
Nagbabasa lang ako. Hindi. Ang init kasi. So ibang level na po yung pagod namin, kaya sinuko na yung laban. For now, papahinga muna. At gagawin namin ex-season photoshoot para makapagpahinga. Di ba? Ayun sila, nagpo-photoshoot. Narating na namin yung waterfall sa wakas! After a very, very long trek, may backyard, may pababa, may pagtawid sa ilog. Ilang ilog yun? 3? 5 ilog yung tinawid namin, 2 doon may lubid. And, eto na siya! So ano masasabi mo na ano? Ganda. Ito yung pinakaunang falls na nakita ko in my life na ganyan kataas. And sobrang lakas ng water current. Alam mo ba, na yung falls na yan, nagsusupply din ng power dito sa part na to ng Aurora. Because meron silang ginawang hydropower plant dito. Unfortunately, noong November, nabagsakan ng bato yung tubo, so nasira. So hindi siya ngayon functional. So next time na lang. Bye! Mag-surfing kami, taas ng alon. It's surfing time. So ito na yung pinaka-highlight ng BALER trip. So surfing kami. Oh my God, ito na. So namimili na kami ng aming surfboard. Whoa. Ang sabi ko, namimili na kami ng aming surfboards. So if ever you're in BALER, hindi naman pwede na hindi kayo mag-surfing, di ba? Kasi yun naman talaga yung pinupunta ng mga tao dito. At yun yung dapat yung ipunta dito dahil sobrang sikat sila for this. So, tara na. Gantihan tayo ng camera. Wait lang. Already. Hello, ma. Wait lang, Mars. Oh my God. Nakikita ko yung sarili ko sa reflection. Law-law pa ng dede ko. My God, it's not working on you. Hi, Mars! Hi! How do you feel right now? I'm so ecstatic. Ganun ka, Bebang. Gidi ka pinag- Hindi, try na. Huwag mo takpan kasi. Kasi mo kayo labas ni Madam Pinit. Wala, hindi ko Natuwa pinapakita. lang. Ano? Yan. Nakatakip ba? Aye! Pira! Happy Halloween. Iganda mo na lang. Yung ilabas mo isang pangil. Aye! Mataso. Yan, resulta ng surfing. Yun, no? Sugat ako sa dede. Lanwi na lang yung siksik niyo, Madam. Saan yung sugat? Kasi susunod. Saan yung sugat? Hindi kita. Yun po. Buong yan, sugat yan. Kapal to. Tapos na kami mag-surfing! Tapos na! So it's time to go home. Mag-picture-picture na muna kami. At ang dami naming kaganapan na nakakatawa, nakakalungkot. Pero importante sa lahat, nag-enjoy kami. Nagawa mo! Oh, nakakapagod. So, hindi kami kasi pwedeng sumakay ng van after surfing kasi mga basta kami. So wala kaming choice but to walk. So yun. Walk lang. Smile lang. Kaya pagod na ako. Ang hirap maglakad sa beach. Parang doble yung bigat ko. O baka pagod lang ako sa alon. Grabe yung pas ng alon. Parang basta ang hirap talunin. Parang nagagawa yung ano ko. Yung weight ko parang wala lang. So ligo na kami sa hotel tapos magla-lunch and uwi na. Let's go! At nagtapos na naman ang isang video natin!
diba? Ang saya-saya sa BALER. Don't forget again to subscribe to my YouTube channel at huwag nyo na rin kalimutan pindutin ang notification bell katabi ng subscription button para ma-update kayo sa aking mga uploads. Maraming salamat! Bye-bye!